Hello mga ka-DIY! Welcome to my channel. In this video, ituturo ko kung anong gagawin kapag ang iyong printer ay nagpe-paperjam. But before we proceed, i-explain ko mga possible cause kung bakit nagpe-paperjam. Una, pwedeng merong foreign object na nalaglag sa loob ng feeder dito. Second, pwedeng naipitan siya ng papel sa loob or partly lang ng paper ay na-stuck sa loob. Then third, pwedeng nasira yung mechanical niya, pwedeng naputol yung gear or merong part na na-dislocate. So let's proceed by turning on the printer. So, nakikita natin dito, pagka-turn on ng printer, is meron siyang blinking orange, which indicate paperjam. Pati sa computer, lumalabas din na paperjam error. So, let's proceed with the repair. First, titingnan natin kung meron bang foreign object na visible sa loob ng paper feed. Physical inspection muna tayo. Tingnan natin kung merong visible foreign object na makikita sa paper feeder. So as you can see, walang makikita. So possible nasa pinakaloob siya, which is require na baklasin siya. So now we will proceed sa pagbabaklas ng printer. First, kailangan mo muna tanggalin ng power source and the USB. And then, tatanggalin natin ang screwdriver na to. Then, iangat natin yung set. Then meron pa siyang isang screw dito. Tanggalin din natin. Okay. Then after that, tatanggalin natin tong cover na to. To remove, so medyo reverse natin ng konti. Like that. Then, iangat natin dito. Just like that. Tatabi muna natin, and then we will proceed on removing the scanner. By doing so, pwedeng isara muna natin. Ayan, wala na siya kadali. So siya natanggal, and then gently and carefully remove the flex cable. Tatabi muna natin to. Then we will proceed sa pagbaklas. First, yung screw dito. Ito siya pala. And tanggalin natin. Gently tatanggalin natin ito board. Magamit tayo ng flathead screw para dito sa ilalim. Then, dito naman tayo sa kabila.
First, tatanggalin natin ito. Yeah, just like that. And then, pwede natin tanggalin ang buong cover na to. So, check din natin sa ilalim. A few moments later. So, after natin matanggal yung side cover, ang next na tatanggalin natin is this. This is yung pinaka-head na niya ng printer. By doing so, first, dito ang tatanggalin natin. So, tatanggalin muna natin itong sensor na to. Just like that. The next is and then tatanggalin mo natin to. And also ito. First, kailangan mo tanggalin yung roller. After that, pwede na tanggalan. So this one. Kaya natin tinanggal yon para magka-access tayo dito sa tornilyo na to. And then, pupunta naman tayo sa side. Tatanggalin din natin itong screw na to. Nalagay mo natin rin yung screws. Ayan, screw. And then, dito naman sa likod, meron din tornilyo dito. And then, balik tayo sa side. Tatanggalin natin ito. So be careful. Dapat hindi ma-damage to. Then using a small screwdriver, tatanggalin natin yung sensor.
After that, tatanggalin natin tong maliit na bakal na to. Just like that. So, makikita nyo, maangat na siya. Okay. Doon naman tayo sa kabilang side. Para completely matanggal na natin to. Una, itong tornilyo na to. And then, meron pa siyang isang tornilyo dito. Ayan. So, yung mga ibang tornilyo na hindi dito sa video, isasama ko yung picture para makita. Ngayon natanggal na lahat ng tornilyo na humahawak dito, pwede na natin siya iangat. Hindi natin kailangan i-completely i-remove ito dahil ang goal lang natin is matanggal yung mga foreign object na humarang. So, ito, required yan tanggalin. Gently remove that. Just like that. Then, mag-aangat na natin siya. Kailangan din natin tanggalin itong mga wires. Ayan. Ganito. Ayan. So, kita natin may bulitas na naipit, and then so hindi pala siya bulitas, beads pala siya. And then kanina habang binabaklas natin, mayroon din tayong nakitang coins. Ito siya. So somewhere nung binabaklas natin po siya sa natanggal dahil naipit siya dito. So ngayon na nabaklas na natin, i-check natin yung sensor. Yan, ito. Nawala siya sa pwesto niya. So kailangan natin siya ibalik. Just like that. Okay na. Isa pa pala. Make sure na malaya siyang nakakagalaw. Okay, so now lilinisin na lang natin to, and then ibabalik na natin siya. A few moments later. So, tapos na natin siya linisin. Then after this, we have to make sure na wala ng obstacle or any object, foreign object na pwedeng humarang sa pag-refill. Then kung wala na, we will now proceed sa pag-assemble. First, babalik natin ito. Lagay ulit natin ng wire. Ito
sisecure na natin yung side na to. By putting this screw. Then, dito naman tayo sa kabilang side. We have to make sure na naka-align ang lahat. Walang naipit na wire. Walang kahit ano. So, itong maliit na bakal na to, secure natin siya dito. Yan. And then, lalagyan na natin ang pag-media. First, ito na nilalagay natin is ito. Para ma-secure na natin siya, hindi nagagalaw. Then after niya, yung iba, pagulin lang. Babalik na natin ang mga ibang tornilyo. Sensor using a small screwdriver and may late ang tornilyo ng sensor. So next, babalik na natin ang sensor. So next, ibabalik na natin ang sensor. Good. And then babalik na natin niya yung ibang sensor din. Babalik na natin yung sensor na to. Guys, make sure na hindi madudumihan to. Malalagyan ng grease or whatsoever. Kasi napaka-sensitive niyan. Kasi yan ang nagiging reason kung bakit pangit ang print. Siya dito. And then, ayan. Okay, then proceed tayo dito. Lalagay, babalik natin ito. And then yung roller. Okay. And then yung belt. Okay. So ibabalik na natin ng spring. Medyo mahirap to guys. Okay. Okay na. Ayan. Okay, next ibabalik na natin itong sensor na to.
Okay. Kailangan lang natin ibalik yung spring using a long nose. Yes, like that. Okay na. So, ibabalik na lang natin yung mga ibang natitirang tornilyo. Make sure guys na wala kayong nakakalimutan na tornilyo. If hindi kayo sigurado, it's better if picturean nyo na lang para may reference kayo pag ibabalik mo. And now, tapos na. So next, ibabalik na natin ang mga side cover. So ito, make sure na hindi ito may ipit. Next is, dito naman sa kabilang side, babalik na natin ang cover. So make sure na hindi may ipit tong cable na to. Or flex cable. Piece of wood. Hindi na. Okay, after natin ma-secure itong cover na ito, babalik na natin ang screw. Okay. And then, babalik na natin ang spanner. Okay guys, so after natin mailagay lahat ng sa side cover, ibabalik na natin ang scanner. So ito, pasok natin ang flex cable dito. And then, out dito. Papasok natin siya dito. Guys, be gentle sa ribbon. Make sure na hindi nyo siya madadamage. Okay. Okay guys, so once na nailagay na natin ang ribbon na secured na, babalik na natin itong cover na ito. Ito sa loob. Papasok natin dyan. And ilagay natin ang kanyang tornilyo. And once nalagay na yan, ilalagay natin ito. Make sure na ito papasok dyan. Like that. And then, isasara natin siya. And finally, ilalagay na natin ang mas na tornilyo. Okay guys, tapos na natin assemblein ulit. And then, ito-test na natin siya kung okay na siya. Turning on.
So, once na nag-steady na ang ilaw na to guys, ibig sabihin, wala na yung error code. Na-repair na siya. Okay, so nag-steady na siya. So ngayon, susubukan naman natin mag-print. Para ma-confirm natin na okay na yung printer. Sample lang ito guys. So we're just gonna print black. Okay, kinain siya. Walang problema. So, kita natin, nag-print natin siya. So, okay na. Okay guys, so success ang ating printer repair problem. Ang cause ay foreign object sa loob ng paper feed at dislocated paper sensor. Thank you for watching my video. Kung nagustuhan nyo ang video, make sure to click the thumbs up button and don't forget to subscribe to help the channel grow. I-click nyo ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga video.